iangat mo yung kamay mo. Asama ka niyan. Sa pangalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo, siya'y nawa. Amen. Hindi na kita sasaktan, naintindihan mo? Ha? Anong kailangan mo? Naawa ka sa asawa mo? Bakit ganun siya kamahal? Mahal na mahal mo siya? Bakit ka sumasalin sa asawa mo? Lagi kasi siya nag-iisa, naawa ko. Bakit may anak ka ba? Naiwan sa kanya? Siyempre mga anak ko, Ganyan ang anak mo? ani. Anong gusto mo? Kunin mo na siya. Hindi kawawa ng mga anak ko. Kawawa yung mga anak mo. Mhm. Ayaw mo siyang kunin. Ayaw ko. Eh, di ba mahal mo siya? Oo. Malaki ang pagmamahal mo. Oo. Kasal ka sa kanya. Oo. Mahal na mahal mo siya. Oo. Napakalaki talaga ng pagmamahal mo sa asawa mo. Oo. O, anong pangalan mo? Henry Magkasili. Anong kinamatay mo? Naglat ka sa puso. High blood siya sa puso. Oo. Kailan ka pa namatay? September 30. September 30. Eh bakit nasa lupa ka? May kasalanan ka ba nagawa sa aking ama? Wala naman. Eh bakit hindi ka umakit sa liwanag? Alis din ako pagka isang taon na ako. Pag isang taong ka palang alis, ipabibit-bit kita sa angel ng Diyos sa ora mismo. Papayag ka. Iwanan mo ng asawa mo. Oo. Hindi mo na gagambalain. Hindi ka na makikisapin sa loob ng katawan niya. Kahit pag-aari mo ang katawan niya, yung ikaw ay nabubuhay dahil sa utos ng aking ama, anumang gawin ng lalaking ito, dahil yan ay pinagkaloob ko sa kanya, hindi ko kayo papakalaman. Huwag lang mo papakalaman ko lang isang tao kung katawan ko ay sinisira niya sa iba-ibang laman. Naiintindihan mo na? Kung mahal mo siya, o pwedeng sumalangit nawa ang iyong kaluluwa? At pwede mo bang iwanan na siya? Para matahimik na siya. Di ba mahal mo ang asawa mo? Nalaman ko na nandiyan ka sa loob ng katawan niya, pagkapikit niya lang. Hindi ko na tinanong kung anong detalye kamatayan ng asawa niya. Yung pag-cruise ko sa kanya, pag-ihip ko sa ulo niya, bigla ka nanginig. Automatical na meron nasa loob ng katawan niya. Naintindihan mo na? O sige. Nakikita mo ang liwanag? Meron ka nakikita ang liwanag, madilim? Sa paligid mo? Ilan? Maliwanag na maliwanag. Oo. Ano siya? Babae, lalaki, maliwanag? Ano ba yan? Ano? Babae. Babae? Oo. Anong kasuotan niya? Ano? Puting-puti na siya. Puting-puti? Anghel siya? Oo. Maliwanag na maliwanag? Oo. Babae? Bata pa, hindi may edad na. Edad na. Mga kalkulado ilang taon mo? Hindi mo alam. Hindi ko alam. May hawak siya sa kamay niya, wala. Anong hawak niya? Pakilakasan. Ano? Isang tungkod na mahaba na nga. Isang Ito. isang tungkod na ginto. Oo. Anong buhok niya? Kulot, ginto, straight, ewan. Puti siya na mahaba. Puti na mahaba. Oo. Yung buhok, ano, maitim? Hindi naman. Hindi. Anong kulay ng buhok? Parang ito siya. Hindi ko maintindihan. Parang ginto. Oo. Tapos may hawak siyang tungkod. Oo. Hindi yung tungkod, baston. Oo. Tapos ano pa hawak niya? May nakikita ka? Wala na. Wala. Nag-iisa lang siya. Opo. Nakatingin siya sa'yo. Opo. Ano sabi niya sa'yo? Sumama na ako sa Sumama na. O ito ha, huwag ka makikinig ha. Gusto mo sumama sa langit. Oo. Huwag ka na makikinig ha, para makakyat ka na. Yung mga nanonood sa akin dyan kaya Puandi, isipin mo yung baston na may tungkod, si Ella yun. Ni minsan, di pa siya ka nakapanood sa YouTube channel ko. First time to ginamot at kapitbahay lang ito na ininsensong ko sa Santa Maria, Bulacan. Ano itong lugar niya? Pulong buhangin. Pulong Buhangin. Siya, ang asawa niya, mag-isang taon pa lang,
na mayapa. Ngayon, hindi niya, nalulungkot daw siya. Ngayon, tinatawag siya ng mga anghel ng Diyos na may baston yun. Akala niya siguro tungkol kasi sobrang liwanag. Si Ella yun, tagapayo at tagakuha ng mga anghel, ng mga ligaw na kaluluwa. Pag tumango yan at gumalaw yung baston niya, tanungin mo, siya ba si Ella? Siya daw? Yung may kulay gold ang yung buhok niya? Wala siyang kasama. Nag-iisa lang. Anong sabi sa'yo ni Ella? Sumama na ako sa kanya. O sige, pasasamahin na kita. Iwanan na itong pagmamahal mo sa asawa mo. Sigurado ka. Pero, bago ka umalis, bibigyan mo ako ng isang magandang kapalit ng gagawin ng Panginoon Kristo sa'yo. Naintindihan mo na? O sige. Pag sinabi ko lumaayos ka na dyan, alis ka na ha? O, pero, bago kita. Ella, saglit lang Ella. Pasintabi ang ng Panginoon Kristo. Pasintabi lang. Nandiyan pa siya? Antayin mo lang. Yung kapitbahay mo ay magkadikit lang naman kayo ng bahay. Nasaan ang taong yung nakatira ditong lalaki? Yung mayroon dun aso. Nasaan siya? Nakikita mo? Hindi. Hindi. Hindi na. Nasaan daw siya? Tanong mo diyan sa anghel ng Panginoon Kristo. Tawagin mo si Ella sa isip mo. Magsasalita yan. Maririnig niya ako at maririnig ka niya. Ayan, nakadikit ako sa iyo. Tanong mo sa kanya. Ella, anghel ng Panginoon Kristo. Nasaan ang taong tinatapakan ng aking kanyang tahanan? Nasaan na siya ngayon? Itinuturo ng baston kung nasaan. Hindi baston yun, parang ano yun. Parang, basta ano yun. Sitra yun. Parang sepra yung gano'n. Basta binigay ng Diyos yun. Nakalimutan ko lang tinawag ni Ella doon eh. Ano daw? Papatungo na siya sa taas. Patungo na daw sa taas din. Oh, maraming salamat. Hindi na kami. Paalis na kayo? Sasama mo na yung kapitbahay mo? Oo. Nasaan siya? Nagkahintay lang din siya. Nagantay na. O, narinig mo yun ha? Sabi ko sa inyo, aakyat na yung lalaki na katira dito eh. Hindi ko siya matawag. O, dalawang kaluluwa na. Salamat sa Panginoon Kristo. Okay na, iwanan mo na asawa mo. Bahala na ako magsabi sa kanya ha. Ako na lang bilang alipin at instrumento ng Diyos. Paiwalayin na kita ha. Kaya ako nalaman may patay sa loob ng katawan niya. Pag ihip ko sa kanya, bigla siyang gumanon. Sa pangalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo, Panginoong Jesus, Amang Nazareno, nasa inyong harapan. At muli ang inyong anak at muli tumatawag sa inyo. Sumalangit dawa ang kanyang kaluluwa. Iangat mo yung kamay mo. Asama ka niyan. Sa pangalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo, siya'y nawa. Seryoso. Amen. Luwalhati sa Anak at Espiritu Santo. Idilat mo ang iyong mga mata. Amen. Ano pangalan mo? Marilyn. Ano ang apelido? Desilio. Bigyan ng tubig. Hinihingal. Huwag mo muna patayin. Tubig. Konti lang. Mawalan siya ng malay. Nakailang minutes tayo. 9 minutes. Huwag mo muna patayin. 9 minutes mo na pa lang yan. Saglit lang. Tama na. Tama na. Konti lang. Kulang. Wala tayong reserve ng tubig. Pasensya na. Nanday ko kaya. Pangalan. Pangalan niya. Huwag ka naman salita. Marilyn Montesilio po. Anong gitna? Riso. Ino, sabi mo muna in Jesus' name sa isip lang. Handa lang tayo. Sige. May tanong lang ako sa'yo. May nakita ka liwanag ba dilim? Maliwanag. Ano yung liwanag? Ano? Sabi mo muna in Jesus' name. In Jesus' name. Amen. Ano nakita mo liwanag? Habang may alala ka ba? Maliwanag siya na. Parang ano? Maliwanag na maliwanag. Para bang, ano yung liwanag ng mahal na Birhen na may liwanag sa likod. Alam ko na yun. Si Ella yun. Siya ang may hawak na mahal na ina. Ibig sabihin, tagapagsunod siya ng mahal na ina. Siya yung kumukuha ng mga kaluluwang ligaw na ayaw pakyatin Satanas. Ba't may sinasabi kong may baston? May nakita ka ba baston? Meron eh. Mahaba siya, nakaganon sa lupa. Tapos, Para siyang pero ano? ginto na Ginto yun. Automatic ginto yun. Tapos ganon ang forma. Yung parang star. Oo. Hindi siya star na ganyan ha. Parang Hindi. siyang, parang bulaklak. Ganon. Parang ganon liwanag.
setro ng ano yon, ng kapayapaan. Pag binaba sa lupa yon, bubukas ang pintuan ng langit. Si Ella lang may karapatan yon dahil siya ay galing sa Poong Nazareno. Siya ang nag-udyok sa akin na ito totoo. Siya ang anghel na kerubin na pinagkaloob ng Panginoon Kristo. Si Ella yun, ang kulot na buhok, nagparang ginto. Paborito ng Poong Nazareno, paborito ng mahal na ina. At binigay sa kanyang tungkulin yon. Pag binaba niya yung setro na gano'n yun, parang tungkod yon, mahaba. Bigla yung bubukas ang liwanag galing sa langit. May nakita ka doon? May katabi ka nakita? Wala ka nakita? Sabi mo nakita, Yung ano, ano? yung si Rolly, Ano? nakita ko, natay nila si Wala, ano ba yan? Kinilabutan tuloy ako. Yung patay, Oo. nakita mo? Hinihintay lang. Sabi siya, wala rito yung patay na pinapatawag mo sa akin eh. Nagtaas ang balhin Ilang ko. beses ko na siya tinatawag. Mama na siya. Mama na. Ama. Maraming salamat, Panginoong Hesus, Amang Nazareno. Nag-iyakan na tuloy sila.